So, before we start, let's pray muna. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, of this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, let's start! Start na! Gikakube, nakakube. Oh, nagmamasa sa si Kubi. Kuha chicken, oh. Doon inyong bangko, ate. Jollibee, baka naman! Sige na may mukbang kung Jollibee mo niya. Kapila na ni mga mukbang. Sana na Jollibee. Sana na Jollibee ba? Diyan kayo pagka kuwan ha? Wow, rap. So, anong tawag guys? Hindi ko man na magbukbang guys. Mga tumila ka Tito Ining. Ibang time sa lulo ni Tito Ining. Baka ito get well soon. So guys, I think this will be the first time nga mukbang mahuro. Kay daghan kami nang inupo. Ako lang tatusa. This is the first time nga O mukbang tato ang labot apil lang si ko. Ginny. Ako lang tatusa na po. So, sila lang tato mga bata sa Jollibee but di man bawal man Bawal kasi. kuan child abuse. But made for kids man siya so dapat ako. So guys, kabangkay mo ni guys sa background ko na kita ko mo sa lagi na mag-system sa inyo and building. So please subscribe and please watch our videos. And mauli ang I-appreciate ko picturean na background din ano ha, hinaguan din So, mauli ang- Ma'am si Marcy. kuan. Chichi. Ang kasi guys, ang kaling among background karon kay karang naguna-una yung picture taking si Tito Ining Dari. Nagkuhan siya maternity photoshoot. Nag-maternity photoshoot. Kaang be! Banada may panghinaw guys gahapon. Kaya nyo din ha, ikuan din ha. Ina, Jollibee na. So guys, kung kuhan ang kaning gisudi panaksan ng gravy guys, himuon kami og sa chicken. Kuya! Yes. So, nanak ko gyapon nag-sponsor of so. Package to yung package. So, sa mga basher. Nawa. Basher nga wa. Gawa ka hinula. So, sa mga basher, gawa ka hinula. Ang kalag. Ang sa'yo nasultan niyo mo sa imo ha mga supporter. Thank you so much. Asa ka supporter or basher? Supporter. Okay, basher. Tapos yung plug. Iyay, nangapukog. Ang mga basher na makapunong kung sino ako. Viewers. Kaya si Kubi mangilog ug kuan. Di pa Pilat, yun pilat siya. yung pilat siya. Nasa iyo, maglaway lang mo din ha. Sarap, ano ka? Dili ko kabantay bang mahot na si Kubi No, pa. dahil galaway guys, ang music ay abot sa Charot pa ni Oy. Mana mo, kami naman. Gusto mo more is pagpalit. Charap, charap, charap. Charap, charap, charap. Diba? Mm. Pero bumukaw na nagaloy. Doon. Kaya mga, Laway-laway, Gusto ko. laway-laway. ma,
Ba, katuon ang lawan. Kuan. Deng, sa bakara ba, no? Gusto? Balik ko anak ko. Neto siya favorite nimo nga pagang sa Jollibee. Burger steak, pero lagi ako lang burger steak. Oy. Sala gyud na sa sponsor. Ni, chatag chin. Sala na sa sponsor nito wala pa rin burger steak. Si Chen, pangutang Chen. Si Chen. Ang sagot tawag. Unsay mo kaon, be? Chen. Unsay mo kaon be? Ang sa ginahan mo kanon Chen, Jollibee Chen. Si Jollibee. Baso. Unsay ganahan mo Chen? Ako ka kay kare. Kami wag kami nang hilabot, nagmukbang ba? Unsay message nimo sa nag-sponsor? Sponsor. Sila siya mo sa sponsor. Sana all na yung sponsor. Naoy sana all permehon. Paano ba kasi nag-sponsor? Yes or no? Sana every week na yung sponsor. Pero ang sponsor karon mao ka pa ng sponsor yung Ay, every basta week. ka sa video. Sunod iyang sponsor na kay seafood. Wala pa rin nagmukbang. Seafoods pero Tilapia. Seafood, tilapia ba? Huwag na hang na manok. Tulo na wa tilig. Di ba tuloy? Buding. Wala. Uy! Yee! Napilog kinamot. Wala na nagkinamot, nagtiniil. Oh, wala nga po. Ang mukbang is food. Dapat tayo. Ihatag sa lain. Okay, Day. Ilong na. Okay, Day. Have a good Uy, ko day. labang, Day. Like ko lang at tayo niyo mo wakay magwa di sobra. So once again, thank you so much Mama Vanessa and Tito Christian. So God bless everyone. I hope you enjoyed this video and